Tignan mo nga kung may ano ako. May sounds. May sounds. Meron. Ayun, tamis. Good morning. Magkatay tayo ng langka. Ang tamis. Good morning, good morning. Ay, ikaw ata to eh. No? Kagaya ng basurahan. Parang bulok na may. Good morning, good morning. Ha? Surprise ang laman. Baka bulok. Yun. Bulok na nga. 19 people, good morning. Uy. Lagay mo dito agad. Maayos na. 27 people, good morning. Tama lang talaga na. Kunin natin ang ano. Yung? 23 people, good morning. Thank you so much. Please like our live. Gaganunin mo na lang yan. Tanggalin mo yung bulok. Himayin ko na kaya. Ay, hindi. Pangit yun. Patikim nga, guys. Hello. Kamis. Lulutuin mo pa ba tong ano? Masarap yan. Napigas naman yan eh. Ang tamis. 17 people, good morning. Maridel, Ma'am Maridel, kumusta po? Good morning. Sarap na lang kaupo. Ano na nga oh, pabulok na nga oh. Dito mo ilagay. Kumusta po kayo? Good morning. 16 people, good morning. Maganda yan kainin ngayon kasi na galaw-galaw pa tayo. Pag gabi hindi na pwede. Tanggalin ko na to. Okay lang. Ito, paos. Good morning. 19 people. Hindi ko ba ano, hihimayin may? Hindi. Yung mga okay pa.
Kainin ko na guys. Ito hindi maayos ang ang boses. Walang boses. Paos ang boses. Ibentahan nyo po. Hindi po, kakainin lang po namin to. 40 people in the house. Good morning. Yan, kakainin po namin. Sarap. Yan, para makita. Huwag mo na ilayo. Ito mo, may bulok. $26 people. Please like our live. Double tap the screen, guys. Takwan na si sa ate tayo. Bulok nga no. Tapos mo dito. Huwag mo ilayo ng ilayo. Yan. Nandito ang basurahan. Ilalayo mo ng nilalayo. Samahin ko talaga. Nakatikim ako ng ganito yung malaki ang kunab pero matabang siya. 31 people. Excuse me. Ang tamis. 31, di ko ka naglagay ng mantika sa kamay. Hindi naman to masyadong Kasi meron pa yung mga okay pa yan, kinakain na namin. 47 people in the house. Hi, how are you today? We're good. I'm watching you from KSA. My name is Khalid. Shout out to you, Khalid. Thank you so much for coming here in our live. And please don't forget to subscribe our channel and like our live for today. Tanungin ko nga si Ma kung gusto. No? Overripe already, our jackfruit. Hindi ko kay mother. Ten people in the house. Tamis ganyan, tamis. Wala, nasa kwarto sila. Sa kwarto. Ganyanin mo lang. Para hindi sila mahirapan. Sayang. Pwede pa yan. Where are you now? In Philippines? Yes, we are Filipino. 25 people in the house. Good morning po. 27. Please like our live. Double tap your screen, guys. Yan. Alam mo, lambot to. Pag naluto to. Diyan ka nagka-count kayo, Jo. Digdi, oh. Ang tigas nito pag naluto. Alin? Butas. Di, masarap yan. We are Filipino and we are here in the Philippines, Sir Khalid. Good morning. Khalid. Pag mga ganyan sa, pangalan, Middle East na. USA. Galing nasa, daw siya. USA.
11 people in the house. Thank you so much. Kuha tayo ng lagayan ng buto. Grabe oh. May ano na. Hmm. May magot na. Magot. Uod. Dito ang buto. May uod na to. Huwag mo na itong ano. Overripe na yan. Ganun ko yung buto. Ganin. 14 people in the house. Good morning. Sayang ano. Okay pa to. Pero kung bukas naman yan, yung kahapon to binuksan, masasayang. Sayang. Hindi ano. Hindi, gabi na yun eh. Sino pa magpapara kakain mo? Malulumya. Overripe. 14 people in the house. Yeah. Taos si Manugang. Nine people in the house. Don't forget to subscribe our channel and double tap your screen to like our live for today. Ano na? Asim na yung overripe. May buto pa dyan. Hindi yan matigas may pag ano, naluto. Gusto nga ni Mayan eh. Lalaki pa naman ang buto. Kinukuha namin yung buto kasi ilalaga namin. Eight people in the house. Good morning. Busy yun si Manay Gams. Nasa school yun. Ay, hindi. Si Kuya Alan naman ang naghahatid. Sa bahay siya kasi walang bantay sa Mama niya. mother niya. I'm back. Rapitok, good morning Rapitok. Kumusta ka? Ay, Bun, sa Wala kang pasok, Rab? Ay, Sabado. naka-live din daw. Sabado pala. Naka-live rin ako. Ah, okay. Sinsya ka na. Naisipan lang ni Manugang. Sipan ko lang i-live ito. Naka 463 subscribers na rin. Uy, congratulations. Wala na. Ang bilis mo. Ang bilis ano? Maabutan mo na si Manay Ams. Si Manay Ams na 603 ata. Wala, bulok na oh. Grabe. Nabulok guys. Buksan mong ganyan kasi kukunin ko ang ano niya. Buto. Para madali ko siya makuha. Meron pa naman makukuha dito. May makakain ka pa dito. Nalaglag siguro to, no? Kaya mabilis na bubulok. Ano, si Ams kasi parang hindi siya nag-focus sa ano, di ba? Sa watch hour siya nag, ano. Bulok na yung kalahati. Akala ko sa inyo yun, aso. AI pala yun. Akala. Hindi po AI lo, AI lang 'yon. Ang kunin. Pero nagkaroon kami ng ano, asong gano'n ng itsura. Namatay. Si Tisay. Meron pang buto din oh. Ito maganda pa to. Ay mabubuha pa ito. Maganda dito. Nag-iba mukha ni Manugang. Oo nga eh. Sa AI nag-iiba, iniiba ni ano, YouTube yung mukha ko.
17 people in the house. Good morning. Pumogi ba, bunso? O pumangit? Pwede yan sa ano, pato. Ganyan. Hindi siguro. Pogi naman ate din. Ayan. Thank you so much. Ulan dito. Yung isalam. Ay, buti naman. Hindi naman Ah, siya mainit. dahil siguro sa bagyo. Hindi kami abot ng bagyo. Bunso. Wala na, init na dito. Mainit na. Sarap po. Sayang nito. Hindi na ito kinuha doon. 7 people in the house. Thank you so much. Sayang. Parang palaman mga. Kakainin naman yan ng pato. Yan. Marami. Ito maganda to. Wala si Ma. Nakahiga. Ngayon lang kayo naka-live. Oo, ngayon lang ulit. Hindi ka pa kasi magaling yung ubo ko, Rob. Di na mo, kung maririnig mo yung boses ko. Paus na paus. Madaming bunga ang langka namin, kaso Layo. ang layo. Nakain ko na yung mga okay pa ng katabi ng bulok. Pero itong mga ganito, okay pa. Lalagay lang namin dyan kasi parating na naman si ate. Para matikman naman nila. Ngayon lang ulit siguro makakatikim dito ng langka si ate, no? Overripe. Yung magagandang ang kunab na ganito, matabang. Okay pa yan, oh. Yung isa mong live nakakabot ng 1. Oo nga. Sana nga lagi nang makaabot sa 1K ang ating live, no. Point of views. Thank you so much sa inyo lahat, guys. 20 people in the house. Good morning. 20 people. Kain ng langka. Kahit tayo lang ka. Let's go. Rap. Overripe na. 15 people in the house. Good morning. Yung buto isasaing namin. Yung mga pabulok na, yun yung kinakain. Good morning, guys. Good morning. Yan to. Pabulok na, guys. Itong part na to. Pabulok na yan.
Pero ang lalaki ng itlog, no? Ay, itlog. Lug naman. Ang lalaki ng buto niya. Saing natin Yun, mamaya. isa mo ano, nasilip lang yung iba. Opo, okay lang po yun. Ano? Yan guys, oh. Sarap. Good morning guys. Busy din yata si mama, no? Ano, doon oras nagluluto yun. Saka hindi alam ni mama na nag-live tayo. Tulad dito guys, oh. Bulok na to. Ayan. Tatanggalin ko yan, tapos kakainin ko na yung, kakainin ko na yung pwede ba. Tignan ko nga kung kainin ko ng ano. Ay, nadikitan ng aking Herobrine. Loko yung kamukha kay Manugang Shokoy. Oo nga. Loko si YouTube ano ginagawa kong Shokoy. Kaya guys, kinukuha ko yung buto. Kasi ilalaga namin, masarap tong ano, kutkutin. Yung buto. Na-try nyo na ba guys maglaga ng ano, buto ng langka? I want that thing. Oh, halika na dito. Herobrine. 11 people in the house. Wala ka nang kakainin? Nakain ng pato. Wala nang kakainin si Ilagay ko sa pato. Kumare. May pato kasi kami. Bibig ito. Kinakain nila. Ito nga, oh. Tulog na rin. Nasa taas. Grabe, ubo ko. Pagka-ed ko, plus 14 yung nag-subscribe sa akin. Oh, yung dami. Congratulations. Sino? Si Bunso? Si Bunso. Yan oh, bulok na oh. Ay, nako. Kasi lagay natin sa rep para malamig. Bulok na. Dati gusto ko mag-ganyan. Gusto ko na kumain ng ganyan na Na. langka. Mm. Pag tumatanda na pala, parang nawawala din yung hilig. Yan, bakit mo? Tanggalin mo na yung ano. Ito po. Ganun yung kutsilyo niya. Yan. Yan, okay pa to guys oh. Ba? Sarap. Tama? Tamis guys. Inugsa Manugang ko na. wala ako Manugang wala ako 2 weeks ako hindi nanood ng mga live nyo dahil ay pasok ako mga 1 day ko lang pwede gamitin ang okay lang yun ano Herobrine. Focus ka ng ano, focus ka sa pag-aaral mo.
Parang paus ka man. Oo, paus talaga. Paus talaga ako, Rab. Kaya hindi pa kami makapag-live ng dire-diretso kasi hirap ako magsalita. Ako yung nagsisipag naman manugang. Ay, that's good, that's good. Ubos na mantika ng ano. Bahingin mantika kami. Mantika. Buhusan mo ng konti ito. Kamay ko. 5 people, good morning. Pag natapos na ang pag-ano namin dito guys, i-end ko na rin tong live. No? Thank you so much sa mga tumambay. Yeah, ang dami. Maglagay ng mantika para hindi magdikit yung yung dagta. Opya. Mini popcorn. Parang ang bilis Nang 27 na ngayon. nga. Parang kailan lang nung dumating sila. Bye Hero, ingat Eat muna ako, bye manugang, eat well ka lang dyan. Salamat Robrin. Basa din yan, no? Sila. May nalunod dito sa Laguna Lake. Naku, ingat kayo dyan. Ha? Minsan kasi nalulunod sila kasi malakas na nga yung agos ng tubig, naliligo pa, no? Kadalasang ganun. Bigyan ko nga. Malinis yan. Ayan na sila. Ingat-ingat ha. 2 people in the house. Good morning. Ayo, good morning. Bakit? Di ka muna sa nagawa. Sabi ko na. Dalan mo na lang ito. Ano, pamawan ba ini? Oo, kay Koki. Siya ang suke. Bako man ini. Malinis pa yan. Pwede pa yan. Kaya ko pa ini, no? Sino mo pala? Wala. Ano? Wala. Tawanin na si Makaso. Dahil maniyan manguya ni mama kulugan ng tulak. Bigyan mo na lang ng isa. Yan, ha? Makain na tayo. Ano?
Buti Mamayang maaga gabi kang naka- magla-live ba kayo man? Hindi pa po siguro, Durab. May lapa. Oo, Sarap yung ano, dulce na. Yung lagyan. tsaka Kuha naman. gulayan ng buto. Laga yung buto. Kuha na oh. Kaya na. Napo ngaw na si ate kasi kuya dyan dahil na nag-iba. O, to si ate kayo ba? 10 people, good morning. 14 likes. Thank you so much. Masa kayo na sa nalaay siya kay Jukda na dati ba diretso. Para mo ba ito na. Ay, ito dito ate. Sabi ko sa inyo, sabi ko, hindi talaga yung mag-ano na si ate. Tulad ng nangyari noon na hindi na nagkalingon-lingon. Tsaka abo niya na talaga. Dahil sabi niya baka ngayon, mag-ibig pa na siya. Iyo mga kasi sa ng ibig. Grabe si Karaulan ka sa hapon. Oo nga. Sarapal mag-ako nun. So ano? Yung in-order natin sa Dami ah. Nanalo ka pala sa Ripa. Oo. doon nga yung dalawa. Dami ah. Iuwi niyo yung dalawang ano. Dalawang paa, isang ulo, ayos ah. Parang kang nagkatay. Pag pinilit ka pala ng Pinilim. Iyo. kasi kapaalis kasi kami. Kaya parang nagkakong ka ng pagbayad. Kanya, mabalik-bagang na ako. Pero kinayadan ko na kasi tayo. Sada ko lang yan. Ano yung payo? Ayo. Payo. Dahil mula, magtiraran magkain si May. May loob ito. Masarap yung iuwi niyo. Oh, iyo. Dalawang pata. Ma. What is this? Tara, kain na. Kuming ka kita. Sige na, kain na kayo. Royal, hello. Good morning. Kasuod ma. Sino lang kang yan? Sa latte, ma. Ano? Sa latte. Wala naman nagkukuha doon. Sir Payne, hello, good morning. Manay Arms. Buti pa dyan, may hinog na. Galing sa latte, ano, Manay Arms. Galing sa latte. Sir Payne, hello, good morning. Kumusta ka dyan? Ano na nga, oh. Bulok, Pakaw na. bulok na nga, oh. Good morning, Sir Manugang, Ate Den. Yan. Good morning din, Sir Payne. Kumusta ka, Sir Payne? Kumain ka, paus. Oo. Kumakain ako. Grabe ang buhay. Pause na pause ako. Bihon palang digdig. Eh, hindi ba kami makapag-live? Hi, Manay Arms Sponsor Rob from Sir Payne. Di na ikaw naman ito. Ano ba? Okay ka? Itong pinsabi ko, sabi niya ako, mamaya ako, babalik na. Nagmihan niya ako mag-aaral. Sayang, oh. Mabuti naman po, Sir Manong, bakit pause ka kayo, Sir? Dahil sa ubo, Sir Payne.
Kaya hindi pa kami makapag-live. Hindi pa kami makapag-live sa talking show natin, tsaka eating show. Nabalikan ako ng ubo nung, di ba nung nag-live ako na sibak ako ng kahoy. Ganda-ganda na ang pakiramdam ko noon. Nabalikan ako ng ubo. Nabalikan ako ng trangkaso, ayan. Sila grabe din nag-ang-abo. Ang awa ko sa kabi. Ano, painumin mo ng bilhan mo ng salabat tsaka kalamansi. Maniams. Salabat tsaka kalamansi. Kung may luya ka dyan, dikdikan mo ng luya tapos ilaga mo. Pinainom mo tapos lagay mo ng kalamansi. Okay lang yung Rob, ang dami na talagang absent. Kaya nagpo-post muna ako ng shorts para kahit papaano may views kahit papaano, no. Ako din ang dami ko ng absent sa live nga. Kung si Rob nag-like na lang ako sa mga live mo din ako nag-comment. I'm sure. Pasensya na kayo guys, hindi ko na masyadong babasahin ang comment nyo ha. Nahirapan ako magsalita. Walang buzzer pain. Luya na lang siguro. Oo, luya. Maglaga ka ng luya. Tapos lagyan mo at anuhan mo ng kalamansi. Hindi niya makatulog kagabi, wala naman tema. Yun ang masakit, yung dry cough, yung tuyong ubo. Din. Happy birthday. Dumang ka sa Kami mahanda para sabaw-sabawan ko sa Lunes. Crispy pata mo. Iwan ang gigibuhon ko. Bakit hindi naka-moderator yan? Guys, hindi ko mapindot yung yung screen. Malagkit ang aking kamay. Bakit hindi na si Sir Pain? Hindi naka-moderator. Bigyan na lang kita moderator mamaya siguro, Sir Pain. Walang jacket si Sir Pain, manuga. Oo nga, bakit kaya? Hindi ko mapindot. Malagkit ang aking kamay. bago man yan nabiro, nakaram, di ba, pag di dyan hindi nagpaparam, di magkuday tumubot, tayo man ito, Pabalik naman nila. ano man ito, ano naman, Puro kastanya, si Ma. Dahil si Taramanta. Dadapulaan ba ang saan? ano oras ko mga kalaon, pagkaroon ka na, kakado, Lilinisan ko lang to. Wag na po, Sir Manugang, mga ninja lang po yan, Sir Manugang. Okay po. Yung isa lang, account niya ata yun siguro. Si ate din na lang magbigay. Nandun siya sa kubo. Kumakain sila, guys. Tapos ito, pag nalinisan ko to, mag-i-end na rin naman ako, guys. okay.
Sayang, ang daming bulok. Nakailang oras na po kayo dyan? Ano pa lang, 41 minutes pa lang, Rab. Nag-notify sa laptop ko, naka-live ka sa CP ko. Naka-live ka sa CP ko, hindi sa CP ko. Ano ba yun? Okay. Okay lang yun, Money House. Kaya ang gate na ito bukas. Dahil naman ito bubuksan. Sabi na yan. Thank you, Oh, Lord. na. Yes, sarap na. Tamis. Kain na. Ilinisan ko lang to. Dala nyo na lang sila ate doon. Anong nangyari kaya doon sa live mo na iyon, Manay Arms? Hindi ko rin alam kung anong nangyari doon. Bakit nawala yung live mo na yun? Bye po, Sir Payne. Ingat po. Ingat, Sir Payne. Mamaya babalikan ko yan. Paabutin ko na lang ng 1 oras tong live natin, guys. 6 people in the house. Thank you so much. Narinig ko ito si Kagawad na diya. Kasi nakain ko yung ano. Yung mga pwede pa. Tinatanggal ko yung ano, yung parting may bulok. Kasi yung okay pa, kinakain ko na. Paabutin na lang natin ng 15 minutes pa. Guys. Ito pinatama. Kung birthday mo, yun yung mapilitan. Late na.
7 people in the house. Good morning. Sayang kasi guys, ang tamis kasi yun. Sayang. Number lang. 10 people in the house. Hello, good morning. Daming sayang guys, oh. Mga bulok na, daming sayang. Meron pa dito, oh. Guys, oh. Ice pa. Araw na mapabigan, pagpadali na mga ali, ako na talaga. Kasi ako, yan. Barang hindi naman. Pigilan na naman daanin na so. 13 oras na nakatukaw. Naruman sa natabikon. Pwede pa sa nangyayakon. Tambay ko lang to account ko. Magpaligo ako kay mama. Sige lang man Ams. At nag-uubos oras na rin naman ako. Paabutin ko lang ng 1 oras. 12 minutes pa. Ibig sabihin, matanglay mag-enta. Iyo ba bagay kang katarbaga na 13 na oras a day. Para baby. Hindi ko yung flight mo. Raka 13. So pag-alat. 7 people in the house. Yan, good morning. Puro na din. Kira gabusin mo nila. Napano? Napano? Malaki na tubo niya doon. Malaki niya tubo niya doon. Kung halimbawa, si punta na sana ang payong na 500 na pula, yung paa, so 500 dilaw, mahigit. Paano pagkaka? Kumuko na siyang lusmit lang, 1,000 plus din niya may sana. Sabi ng 1-2 yung 4, tigti 300. Kaya Ang iba, isa. sige man ang, di ba si Milo, sige man ang ano. Parang yun yung Yung isang araw na abutang ako ng ulan sa Santa Rosa, sinabayan ng ulog at baha pa. Nakakuingat ano? Crab. sudig din na sana, sudig din sa may taas wala na. Iyo, Tapos dinirig,
Nag-up ka mo. And ade. Up guys. 9 people in the house. Ang tamis guys, ang tamis. Basta uwan, basta mahusa. Six people in the house. Good morning. Ayoko na guys. 8 minutes pa pala. Seven minutes sa ating live. Patapos na rin. Thank you so much sa 4 people. Katambay. Sila mo kayo picture sa ay ni Mari. Kasi wala na kami. Sigugulay ni Ma. Rindala ni Manugan mamaya. Alin? Buto? Masarap yung buto ah. Ilaga. Nilalaga or inugulay. Yan. Ano ginagawa ni Ate Dan yun? Nandun po sa kubo. Yan. Dito lang. Nakatungo kasi itong cellphone. Kaya hindi nyo makita yun sa kubo guys. Kumakain po sila doon. Tanghalian. Six minutes sa ating live. Magugas lang ako ng kamay guys. Okay na to. Busog din ako. Para ano, may ano ko, ayos ko yung cellphone. Pero alam mo na,
Ano man pag-alam hindi na rin dito dyan kagawad. Kung di na lang dyan kagawad na lang, sige dyan dyan sana. Yan ang tubig sa basa. Ay, inlagkit. Four people in the house. Yeah. Mag-i-end na po tayo. 1 minute na lang. Ayan si ate din nyo. Yeah. 6 people in the house. Good morning. 1 minute na lang po. Ayan po. Si ate din. Kumain na po sila. Ulam ko isda. Kami ulo ng baboy tsaka pata. Nanalo si ate din yung kahapon ng repa, 4 na pata, tapos isang ulo ng baboy. Nanalo sa repa si ate din. Para walang dagta, binuhusan mo ng tubig para hindi ka dikit ng kamay. Yung mantika. Yun na guys, mag-end na tayo. Salamat sa inyong pagtambay. Naka 1 hour na po tayo. Yan. Salamat po sa inyong solid na suporta. Sa mga tumambay, thank you so much. See you again sa next live natin. And God bless you all. Bye-bye.